Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo ay nanonood ng Sagisag Kultura TV mula po sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at Sining. Ngayong araw, ating tutuklasin ang kamangha-manghang lungsod ng Hingoog, kung saan tampok ang mga biyaya ng kalupaan at karagatan. Atin ding kikilalanin ang mga katangi-tanging mamamayan ng lungsod na ito na patuloy na nag-aambag sa yamang taglay ng kultura at mga sining ng ating bayan. Ako si Eli Silian. At ako naman si Donna Carriaga. Tara na't ating tuklasin ang mga likhang yaman ng lungsod ng Hingoog dito sa Sagisag Kultura TV. Maayong adlaw syudad sa Hingog. Ako po si Christy Kabilugan Doria. Maayon puguma Kanyupudo. Hello world, hello Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. And I am Edmar Concon Pabia. And welcome to Sagisag Kultura TV featuring Syudad sa Hingog. Ni magbabaya, kaisong mo nasama sa bato, sinagdahian ang tuluga mundo. Ang lungsod ng Hingoog ay napapaligiran sa hilaga ng Hingoog Bay, sa silangan ng bayan ng Magsaysay at lalawigan ng Agusan del Norte, sa kanluran ng mga bayan ng Claveria at Medina, at sa timog ng Agusan del Sur. Actually po, ang Hingoog City is a component city of Misamis Oriental. We have a 143,000 na population. Ang Hingoog City po ay nagiging city dahil sa ating mga higaonon na sila yung mga sinaunang nakatira dito sa Hingoog City, sir. We are really trying our best na maibigay yung ideal governance. That's why we have our gold strategic directions. Ito po ay nagsisilbing parang Bible namin. It's a direction kung saan tayo pupunta in the next years to come. G is for good governance, accountability and transparency. O is for opportunities for agriculture, tourism, culture and the arts, and sports development. Kasama din po yung kultura. Tsaka yung letter L for livelihood development and sustainable implementation, and for letter D for the delivery of basic services for health, education, social services, environmental protection, peace and order, and public safety. But when it comes to tourism and culture and the arts, sir, we have our IP scholars. Yung mga roots namin are the Higaonons and the Manobos. So we do not forget that. No, we always remember that very significant part of the history sa Hingoog, and especially for the coming generations. That's the very reason why Mayor Eric Cañosa formed the City Culture, Arts and Heritage Council, because nakita niya gaano ka-importante, ka-significant yung kultura ng isang lugar. And this organization has been tasked to really plan and to suggest and to propose to him what are the things that have to be done to sustain the preservation of culture and arts in our city. Parang mga immersion programs where our tourists can immerse with our IPs on how to fabricate these things na talagang yung mga old na
staffs na ginagawa nila. The Hingoog City Tourism and Development Council was organized by the mayor. All the members of the City Tourism and Development Council are stakeholders from Hingoog City, which are also represented by other government employees. So actually it is 60% private sector and 40% from the government sector. Our objective is support the mayor for his tourism programs and to work hand in hand with the City Tourism Office. So we have the Photographers Organization in Hingoog. We have the Bloggers Association kasi we find them very effective sa aming mga promotional efforts. We also have the Student Travel Club. They are also very significant partner namin. We consider them as an important partner on the promotion, on promoting Hingoog City. We have our Pahayayang Pantalan. We have the best coral reefs there. In fact, we have won an international award. Then the species of the underwater species in there are not very common in the Philippines actually. Children's Playground is also during the time of the present administration under Mayor Eric Cañosa because for we as children before, as kids, we always look for a place where we can play. The mayor feels na kailangan ibalik ito kasi it's part of growing up, yung maglaro tayo habang bata pa tayo. So it's the state-of-the-art playground also na not only the Hingoognoons enjoy but our neighboring municipalities and cities, they come here to let their children play. Rizal Park is the only park of Hingoog City. It's Rizal Park is also an important destination in Hingoog because this is where we conduct our, of course, Independence Day programs, the State of the City address of the mayor, and other cultural activities like we have this regular search for singing ambassador of Hingoog, and then we also have the display of the canyon on that facing the church on the right corner, no? And then we have not only the statue of Rizal Park, but we also have this statue of the veteran where we pay tribute and honor the veterans of the Hingoognon veterans also. Tatak Arcade is originally constructed. We're supposed to display all the products of Hingoog, not only food but also mga souvenirs, no, stuffs. No? So right now it's used to be the site of course there are products there also of Hingoog manned by the Rural Improvement Club of the City Agriculturist Office, and it's being used also as the site of the Cafe Unite during the Charter Day and the Fiesta celebration. Currently, we have two approved ordinance, which is the ordinance number 2021-383, which is regulating the use of our children's play hub, and the ordinance number 2023-397, which is the ordinance regulating the operation of our scuba divers and scuba diving shops. Since Hingoog City is one of the best tourist diving spots. Actually, naka-endorse na sa Sangguniang Panlunsod yung ordinance on how to operate and manage our mountains, especially when it comes to mountaineering activity. So we have already the policies in place. Because I am the chairperson for the Social Development Committee under the Regional Development Council, ako po yung chairman sa Inter-Region 10. Yung co-chairman ko po, sinasabi niya si Sir Ralph Pagyo, if you really want to invest for the future, you invest sa education. But if you want to invest sa present, bringing it to have a brighter future, you invest sa health. That's why po, na ngayon dito sa Hingoog City, while protecting and preserving the culture and tradition of our forefathers, the Higaonons, binibigyan po natin ng pagkakataon para meron pong balance. No? Balance sa health, education, at saka cultural preservation. That's why we have our cultural mapping while protecting also our environment. No? Because due to climate change, there should always be balance. That's why we need to hit our target that by 2025, we have our program called Uli sa Hingoog 2025. Uli meaning come home. Come home to Hingoog and see what we had done, how we progress, and the things we do, and
of course, there's no place like home, and we welcome everyone to be back home. Through his initiative at the Culture and Arts Council, gumawa tayo ng cultural mapping. And right now, we have 8 properties left na lang na kailangan natin i-cultural map. And after that, ipapasa na natin sa Sangguniang Panglungsod. And I am very eager to sponsor the ordinance for a cultural map. And with that, mapoprotektahan na natin yung mga natural resources natin, especially our cultural heritage, which is the backbone of our identity as a Hingoog nun. So, pag na-approve na yun sa Sanggunian, even our waterfalls, our mga natural resources dito sa Hingoog, it will be protected and preserved. So, since na we have launched then the program of Ridge to Reef, yan, mapoprotektahan na yung mga mountains natin, and especially our coral reefs. When I assumed office as the city mayor of this city ng Hingoog, marami po talagang nagtatanong, no, kung saan ba talaga nanggaling ang Hingoog? Saan po ba talaga nanggaling ang word na Hingoog? At ano po ba talaga yung Higaunon? At last po, meron na po tayong naigawa na cultural mapping for the first time ng city with the support of NCCA. So ngayon po, we are on the finalization stage ng ating cultural mapping in which malapit na pong matapos. The Hingoog City Heritage Culture and Arts Council, one of our biggest project, and its ongoing project, is to conduct the cultural mapping. That is in partnership with the Department of Education, wherein we have the yung magagaling nila talaga mga teachers, mga head teachers, and also in collaboration with our elders, the Higaunon elders, and our stakeholders in Hingoog. We are targeting about 100 inventories, no, both natural and cultural, and we are at 84. So malapit na talaga kami. So with this cultural mapping, it really contributed kung ano po talaga yung totoo at saka yung real na history ng Hingoog City na maipagawa po natin siya na isang libro talaga na authenticated na ito po ang totoong meaning ng Hingoog, ito po ang Higaunon. Festival ng Hingoog po ay isa sa pinakamatandang festival dito po sa Northern Mindanao. Ito po ay bilang pagpupugay sa lahat ng mga Higaunon kung saan sila po ang mga lumad dito sa aming lungsod. Yung kaliga po ay isa pong uri ng prayer. Prayer to magbabaya to our Almighty Father. Ito po ay humihingi ng gabay. Ang kaligaon, kung saan nagmumula ang salitang kaliga, ay isa pong prayer na paghingi ng tulong at gabay kang magbabaya para magkaroon ng bountiful harvest yung mga pananim at mawawala yung kung anumang sakit ang dumating dito sa aming lungsod. The Kaliga Festival is done every araw ng Hingoog. That's every 23rd day of July, every year. There is a vital and a big role played by our elders. Kasi noon pa, hindi nagsisimula yung Kaliga Festival kapag walang ritual. So yun ang first participation ng ating mga elders. At saka tinatawag yung mga
tinatawag yung mga ininay namin, meaning yung mga mga ininay at inamay, ininay daw inamay ng mga leaders namin sa tribo. Sila yung nagre-ritual. So yun ang primary rule namin dito. With colors, music, dances, and the rituals, led by our Higaonon brothers and sisters. A few days ago, last July 23, we had the highlight wherein we had the street dancing competition, the tableau competition, wherein we had got 5 contingents, displaying the uniqueness of the Higaonon tribe. At saka, before, during, and after Kaliga, andun ang ating mga Higaonon elders. At binigyan po kami ng 100% na appreciation during Kaliga Festival. We have 2 festivities here. One is the fiesta and the other one is the Charter Day. Our fiestas happens on May and our Charter Day is on July. During the fiesta naman, of course, it's a church spearheaded activity, but we complement it by organizing the Santa Cruzan. It's a cultural activity also. And this is being manned by the City Tourism Council also. And we also have this lubi-lubi, sayaw lubi-lubi sa Hingoog. So Hingoog is known to be an one of the top agricultural producers also in the region. So we produce coconuts. So this sayaw lubi-lubi is also inspired by coconut material. So their dresses are made of coconuts and everything coconut, including the music. This is different from the Kaliga Festival because this is folkloric. The Kaliga is ethnic tribe, while this sayaw lubi-lubi is folkloric. So we use folk dances, folk dance steps, and music. And this is also in honor of our local patron saint, Santa Rita de Casia, at the same time. The Miss Hingoog pageant is a yearly pageant. Miss Hingoog had greatly been improved so that we showcase the beauty and intelligence of Hingoognons. So we qualify only Hingoognons or maybe ladies with roots from Hingoog City. The ladies becomes the ambassadors of Hingoog City, so that when they represent Hingoog City to other pageants, so they bring the name of Hingoog City, so they are going to promote Hingoog City, especially its tourism. My role as being the Miss Hingoog 2024 is really important because I am the voice of my fellow Hingoognan people. And in here, I am not just showcasing the beauty of our city, but also the qualities that we have. But one thing that I would highlight to the world is that Hingoog City has been continuing to preserve our culture, which serves as our treasures. And I am proud to say that Hingoog City is one of the cities in the Misamis Oriental that has experienced a fast pace of development.
Narinig mo na ba ang salitang bao? Kung mahilig kang uminom ng buko, marahil ay narinig mo na ito. Ang bao ay ang matigas na talukab ng bunga ng niyog. Ito rin ang natitira kapag inalis ang bunot o ang mahimulmol na balat sa loob. Kapag natuyo, pinakaordinaryong gamit ng bao ay panggatong at uling. Ginagamit ang kalahating bao na pansalok ng tubig at baso para sa inumin o tuba. Ang buong bao ay ginagawang alkansya o instrumentong pangmusika na tila marakas. Ang kalahating bao ay ginagamit ding hulmahan ng matamis sa bao, panutsa at iba pang kakanin. Samantala, ang kahit kapirasong bao ay kinikinis upang gawing kutsara, botones at mga laruan. Sa mga lugar sa probinsya naman tulad ng Hingoog City, ginagamit ang bao para sa larong karera sa bao na tinatawag na kadang-kadang, kung saan nilalagyan ng hawakang tali ang bao at saka tinatapakan sa karera. Bao, matigas na talukab ng bunga ng niyog. Sagisag Kultura ng Pilipinas. City rich in culture and heritage, and also we have nothing to offer except our natural resources and bounties sa Hingoog. That's why our tagline is pure nature and pure adventure. We're known to be the city of waterfalls. Actually, in the region, dalawa kami, city of Iligan and city of Hingoog. So we have this agreement that they brand their city as the city of majestic waterfalls, and ours is the city of enchanted waterfalls. We're part of the group that promotes these investments that's been invested by the city. And we also have the very popular Badiangon Water Park. It's along the coastal area. The very natural spring before the Badiangon Spring was made into a world-class, state-of-the-art water park. Tiklas is just among the more than 30 waterfalls that we have sa Hingoog, but it is the most accessible. Christ the King is one of the premier academies also in Hingoog City, and there's a group of priests that constructed it and manned it and operated. It's located along Highway 955, and it's part of the not only of the regional hub, tourism hub or loop, but we also include it in our local itinerary. Kasi sa agriculture, pinopromote talaga natin yung food always in the home. So faith, ang niya, acronym. And then we also have the gugma. Gugma in Visayan is love in English. So it's faith and love ang natin kasi sa gugma naman is more on urban gardening. So making food available in the urban area also. So starting with the Grove development, it is a 76-hectare area that we develop into an ecotourism area. Doon po natin makikita yung mga showcase ng ating mga vegetables and flowers na nilagay natin doon. We have the tissue culture laboratory. We also have the dairy area. Actually, the dairy farm is managed by our city veterinary office kasi sila ang may mas capability to take care of the animals. After that, ma-process yung milk natin, yun na ang dinidistribute natin for dinidisplay in the market like Gaisano. And lately, twice na rin tayo nakapag-participate sa feeding program ng Department of Education. It will also give income to the city kasi ang DepEd magbabayad sa LGU sa milk na pinifeed natin sa kanilang mga school children.
LIF is an enterprise base of Lawrence International Skills Training Academy. It is a TESDA accredited training center. We're also accredited with the Department of Agriculture with the ATI. And this place is recognized by the DOT, the Department of Tourism, as Ecotourism Park. So we started during the pandemic time, wherein people goes up to the mountain, parang naging pasyalan ka. And this is our 3rd year of operation, and slowly, people are appreciating the place. So we conduct trainings in agriculture here. At the same time, the assessment center. Malaking bahagi nga ng turismo ng Hingoog City ang pagtuklas at pakikiisa sa kalikasan. Nariyan ang Mount Balatukan at Mount Lumot, mga itinuturing na protected areas na nagsisilbi ring mga panturismong atraksyon. Ating alamin ang katangi-tanging mga kwentong nakapaloob sa mga lugar na ito. Kaplag sa Bisaya po is kapunungan sa pag-usisa labot sa Hingoog. It's Hingoog Explorers Club. And one of our aim is, number 1 is to promote the tourism industry in our local government, especially in Hingoog City. And then of course to preserve the environment. Mount Balatukan Range Natural Park, isang protected area dito sa Misamis Oriental. Ito ay sa cover ng 8,437.86 hectares. Kasama siya doon sa 94 protected area under a Expanded National Integrated Protected Area System natin sa Pilipinas. So ito ay isang protected area kasi may marami pa siyang natirang mga virgin forest, yung mga Musi Forest doon, at saka meron pa siya mga threatened species na marami. Wildlife, both flora and fauna. In both mountains, ma'am, it is sacred because some of the elders, dyan po nakalibing ang mga ninuno nila. So kaya hindi siya basta-bastang galawin or apak-apakan or mga ganito. So yung paggawa natin ng Ecotourism Operational Plan in collaboration sa tourism ng Hingoog City, open ang dalawang trail natin ngayon. Noong July pa na-open ang tawag doon is Calagunoy Tulunutan Trail, which you can see the Sea of Clouds, at saka meron tayong mga Musi Forest na may mga obstacle na dadaanan. So yung pangalawa is of course the Bantaawan, Kapigutan and Bantaawan Lake Trail, na doon makikita din ang majestic na Bantaawan Lake na lahat ng mga dito sa Region 10, siya lang ang may lake na nasa taas ng bundok. Huwag rin nating kalimutan ang mga produktong Hingoog na pinagkukunan rin ng kabuhayan ng mga mamamayan, lalo na ng mga pangkat etnikong higaonong naninirahan sa lungsod. We help, we facilitate, we assist all these small livelihood programs, projects of our Higongnods. We are a cooperative of community cooperative dito sa Barangay Calagunoy, which Olong Tea is part of one of the parts sa mga livelihood ng ating farmers dito sa Barangay Calagunoy, in which most of the ating beneficiaries sa mga olong production, tea production, is the indigenous people na tumitira na dito sa mga IPs na nagpo-farm dito sa Barangay Calagunoy. Ito talaga yung first na plantation at saka processing facility ng olong at saka tea plantation dito sa Pilipinas. May mga indigenous people na pinapatikim sa amin yung kanilang homemade daw na wine. So out of rice pala yun. Kaya nag-request sila ng mga seeds for upland rice kasi yun ang magiging, aside from the staple food, yun din ang
parang nakuha sa mga ninuno nila na every time that they are meron sila mga festivities, sila na ang gumagawa sa kanilang wine. So actually it's a rice wine and they term it as agkod and others call it sinibog. So yun, after that we referred them to yung mga authorities, no, para malagyan naman ng science yung ginawa nila. We coordinated with the Department of Science and Technology. Ang ginagawa namin ay yung mga bags galing sa Romblon. Ang Romblon po ay galing sa yung inabunuhan o tinatanim lang namin hanggang lumaki. Yung mga kapitbahay namin dito, yung marunong magawa ng mga banig noon. Tapos tinitrain kami ng taga DTI tapos pinagawa kami ng mga bag. Yung mga kababaihan at saka yung mga pamilya na po ang gumagawa ng bag ngayon. Ang pangunahing hanap buhay dito sa Balason, walis, tambo. Sa proseso sa Lawi, magtanim kami. Sa bawat isang hektarya, may laman na 1.5 punos, pieces kapunuan. Tapos 1 year, harvest na kami. Tapos ibilad. Pagtapos ibilad, ilambos, tapos laksi. Pagkatapos, gawa na yung walis. Ito ang walis na tinatawag na butterfly senyorita de colores. Duha kabuk ang ratan niya, sir. Ito ang isa, butterfly naman. Pinya. Dito sa amin, sir, ang pinaka-demand sa amin dito na handicraft, ito lang ang beads making. Ito po ang ginagamit namin para makilala kami na mga Higaonon tribe kami. Yan ang ganyan, yan ang tinatawag na ginakit, gawa ng kahoy, yung para mapurma siya na maging salay, tawag sa amin, kwintas para sa katawan namin. We started with a very few lang, yung mga about 5 products lang, about 2,500 worth of products. Now it has grown. And then eventually, from 2020, meron na kaming ulong tea that has been assisted by the Department of Trade and Industry and reached up to international food exhibits. So ngayon, meron na kaming 3. We have the Shoan Coffee Maize and then the Cocoa Sugar of Hingog. We have really big dreams for the Negosyo Center. Malayo
tradisyong pasalita tulad ng dasang, limbay, ungaw ko daw si sayumang kahalagong ipong lumi. antuki at bayok-bayok. Maganing ko ba nuga na lumayang migaw sa tado diad pati dagputa sa bangan tamanira na Naibabahagi at nailalabas ng mga higaonon ang kanilang mga saloobin at damdamin sa masining na pamamaraan. Sa mga tradisyong ito, naipapakita ang pagkagiliw ng mga higaonon sa pakikipagtalastasan at pasalitang mga sining. Halimbawa narito ang dasang na matutukoy sa mabilis at may diing kilos at pananalita. wala yumapalima na tet maragoti adak sanga tet mabati ako na hiya tet pulahi ko lomobonga. Habang ang limbay naman na isang espesyal na kanta ay mas malumanay at maihahalin tulad sa awiting panghele. Bagamat ganito ang katangian ng limbay, ay maaaring iba-ibang mensahe at tema rin ang inilalahad nito. Katong ako limbay dito anto siya ka ng matong pa sa ako limbay. Yung limbay man is sa English pa is a song. Then, yung ginawa niyang limbay, gikan pa yun sa kanyang lolo na siya yung dyan niya nakuha yung paglimbay. Tapos yung limbay para inaalay niya sa mga bisita katulad nyo. Tapos then na gipakita po niya si ayhang gi-mention po niya sa limbay nga kinahanglan nga ang higaonon is mapataas dahil mawala yung discrimination. Maliban sa pagdarasal, ginagamit din ng mga higaonon ang kanilang mga tradisyong pasalita bilang pamamaraan ng pagkukwento o kaakibat ng mga ritual para sa mga mahahalagang okasyon tulad ng kasal o pagdating ng mga bisita. Tradisyon po namin yung tinatawag nating pamada. Meaning, acknowledging that asking permission to enter into a place or in a house. Pagkatapos ng pamada ay may tinatawag naming panubaga. Meaning, accepting a higaonor way of accepting visitors. Doon tayo. The higaognons are always part of our programs. We respect their culture, we respect their existence, we respect their development. So they are very respected in every aspect of tourism because they are part, because we are higaonons also as inhabitants of Hingoog City. So as residents of Hingoog City, so we came from them so that we really have just to give our respects to our higaonon tribes. Mula sa pagiging isang mag-aaral, hindi ko kinalimutan yung pagsasalita ko ng higaonon. Kahit nung lulo ko, sabi niya kahit ikaw pa'y magiging sino man, huwag mong kalimutan yung pagiging higaonon. Kaya yung pagiging teacher ay nagiging bridge at nagiging way of promotion of our culture. And our leaders also are very passionate in helping our tribe. Wala akong ibang hinahangad kundi mapagpatuloy ito. At sa ngayon, sir, laking pasalamat namin, sir, kasi yun ang mga ginagawa natin. Una, doon sa DepEd, na mayroon na tayong Indigenous Peoples Education. At mayroon na po tayong Higaonon Orthography in Northern Mindanao in partnership with the LGU.
Isa ka ba sa mga mahilig sa kakanin? Foodie kung tawagin? Malamang ay natikman mo na ang kakanin na kung tawagin ay biko. Ang biko ay isang uri ng matamis na kakanin na gawa mula sa malagkit na bigas, gata ng niyog at hindi rapinadong asukal. Kadalasang kinakain ito bilang panghimagas o pangmeryenda at inihahanda sa mahahalagang okasyon tulad ng kaarawan at pista. Ang nalutong biko ay karaniwang inilalagay sa isang bilao na sinapnan ng dahon ng saging na sinalab sa apoy. Binubudburan din ito ng latik na gawa sa nalabing gata ng niyog. Hindi madali ang pagluluto ng biko dahil kinakailangan ito ng lakas upang mailuto ng tama. Pero sa huli, talaga namang worth it ang pagod dahil sa sarap ng lasa nito. Biko, isang uri ng kakanin, sagisag kultura ng Pilipinas. Special program in the arts of Ngayon City Comprehensive National High School envisions our artists, our young artists, most especially in the preservation of our Filipino culture and heritage. That is why sa kanilang mga presentasyon, ipinapakita po kung ano ang kahalagahan ng ating sariling kultura na ipinapakita sa pamamagitan ng sayaw, pag-awit at pag-acting po. As part of the special program in the arts curriculum, yung mga mag-aaral po namin ay nagkakaroon ng 2 oras sa pagsasanay kada araw from grade 7 to grade 10 upang nang sa ganun ay makuha talaga nila kung ano talaga ang gustong ipapakita in terms of the different forms of arts like the music, dance, and theater. So yung grupo namin, yung Hingoog Associations of Artists o GASA. Ang meaning ng GASA in English is offer. All of the members offer voluntarily and then with the help of the LGU. Now, yung vision ng grupo namin is to help provide more information about artists and then artists at all levels to fulfill their goals and their dreams. And then yung mission namin is mapalago pa yung arts in terms of advertising and in terms of preserving our culture. Pag yung arts mo naka-incline sa culture, especially dito sa Hingoog, more on diagonals, triangles, squares, ganun yung mga shapes. Kaya ini-inline namin yung mga design namin, especially in props making, ini-inline namin yung mga design namin through the culture what is raised up as to be as an artist here in Hingoog City. Kaya ini-instill ko talaga from grade 7, talagang pinapakilala ko na sa kanila, kahit na pencil rendering yung lang yung pag-aaralan namin, pinakilala ko na sa kanila yung mga higao nun, yung kultura na dati dito sa amin na nagbibigay buhay sa Hingoog hanggang sa ngayon. Yung pag-drawing namin ng kahit yung mga plants, animals, body parts, ini-inline talaga namin kung ano yung mga importanteng halaman na nasa kultura ng higao nun, yung mga gamit nila sa medicinal, mga herbal na mga halaman, saka yung mga animals ko. Kasi dito sa Hingoog, halos lahat ng mga stepping ng mga festivals dito ay galing sa mga animals. So before po ako naging teacher sa Hingoog City Comprehensive National High School, isa po akong international theater actor for Siddhartha the Musical, which is run by Buddhist Light International Association based in Taiwan. So after ko po magteatro sa Cebu for the longest time, mga 10 years siguro, that's when I decided to come here sa Hingoog. So 2021 po nung nabuo itong Arts and Design track, this is to cater mga students na who are passionate sa theater kasi we major in performing arts. Grabe po yung training na pinagdaanan ng mga students ko kasi po wala po silang background sa teatro. Ang nakaka-amaze lang, most of them have problems po sa kanilang mga personal life. Nung inintroduce ko sa kanila yung teatro, nakita nila yung strength nila. Hindi lang sa pagkanta, kundi sa pagsayaw,
sayaw, sa pag-arte. Tapos, na-develop din holistically yung pagkatao nila kasi syempre sa teatro, ang tinuturo doon, more on discipline. Tapos, so yun yung mga natutunan nila, no, yung disiplina sa buhay. Kaya most sa mga kakagraduate ko lang ng mga arts and design. And in all fairness, nung nagkaroon kami ng culmination activity just this year, halos lahat umiyak kasi ang ganda nung pagkakadala nila. Tattoo is part of the culture of the Filipino people. Lahat naman noon pa, alam na natin yan. Kaya ibinabalik namin yung history sa bansa natin na part sa the culture. Bilang isang tattoo artist, dapat hindi kayo mag-away-away ng gano'n. At saka ma-influence namin yung iba, yung baguhan, maturuan namin. At hindi lang sa tattoo, nagkakandak din kami ng mga workshop ng art, drawing, gano'n, sa mga estudyante. Para mas lalo silang nainganyo sa art, hindi lang sa tattoo. Binibigyan nila kami ng mga importansya, katulad nito. May exhibit, ginagather nila yung mga artist, hindi lang tattoo, lahat ng artist. Tapos yung sa amin naman, may batik, yung competition, tattoo competition dito. Kakatapos lang ng July 28. Yearly na yun. Yun yung isang suporta na binigay nila sa amin sa tattoo. Hingoog City. Nag-aral siya sa Hingoog City Elementary Central School at nagtapos bilang First Honorable Mention. Nagtapos din siya bilang salutatorian sa Hingoog Institute. Sa kasalukuyan, napakalaki na ng naging kontribusyon ni Ginoong Basilidas Pilapil Jr. sa kultura at mga sining ng Mindanao. Kinikilala bilang premyadong koreograpo at artista ng lalawigan, nakatanggap na siya ng mga pagkilala at parangal sa larangan ng sayaw at teatro. Kabilang na ang Gador Award mula sa CCP, Outstanding Artist for 2010 mula sa National Commission for Culture and the Arts at UNESCO International Theatre Institute, at ang President Emeritus Award for Heroes of the Pandemic mula sa Philippine Leaf Awards. Siya ang tagapagpaganap ng Cambayoca Mindanao Outreach Incorporated at founder at artistic director ng Hingas Surigao Dance Theater Ensemble. Siya rin ang nagtatag ng Koryo Mindanao, isang impluwensyal na grupong pangkultural na nagbigay daan din sa pagkakatatag ng Koryo Hingoog, ang ipinagmamalaking kalipunan ng mga street dancing choreographers ng lungsod. Ang Koryo Hingoog po ay isa pong grupo ng mga choreographers na nagmumula sa siyudad ng Hingoog na nagkakaisa at nagbuo ng grupo itong Koryo Hingoog. Ito po ay affiliated at kasama sa Koryo Mindanao. Kami po ay tumutulong kung sa abot ng aming makakaya sa lahat ng mga programa sa turismo, lalong-lalo na sa kultura at sa art. Kami po, lalong-lalo na po ako, ay lahat ng mga sayaw na tinuturo ko, na ginagawa ko, ay may basbas po ng mga elders. Hindi kami basta-basta gumagawa ng sayaw na choreograph lang namin, kundi lahat ng sayaw na ginagawa namin ay sinasangguni po namin sa mga dato, babaihon o yung mga IP elders. Isa sa main na kontribusyon ng Koryo Hingoog sa Kaliga Festival is yung ginaganap namin ngayon. Bago lang po yung Kaliga Jingle ng Kaliga Festival ay ginagawaan po namin ng sayaw at yun po ang ginawa naming finale. Before mag-proclaim ng winners, ang hurado, sasayaw ang buong contingent ng Kaliga dance na siyang ginawa po ng Koryo Hingoog.
Sa probinsya ng Bukidnon, matatagpuan ang pinakamahabang ilog sa lalawigan, ang Ilog Pulangi o Pulangi River. May haba itong 320 kilometro at nagsisimula sa bayan ng Impasugong sa Bukidnon, sa timog ng lungsod Hingoog sa Misamis Oriental. Sa Ilog Pulangi rin matatagpuan ang Dikeng Pulangi, na kilala rin bilang Pulangi 4 Hydroelectric Plant. Ginagamit ito bilang irigasyon, tubig na maiinom at para na rin makapagbigay ng kuryente. Ang artipisyal na lawang na iipon sa dike ay tinatawag na lawang Pulangi o Maramag Basin. Tinutustusan nito ang 25% ng kuryente sa buong Mindanao. Ang river basin ng Dikeng Pulangi ang ikalawang pinakamalaki sa buong bansa na may lawak na 1.8 milyong ektarya. Ilog Pulangi, pinakamahabang ilog sa Bukidnon, Sagisag Kultura ng Pilipinas. There you have it, our beloved viewers. Ato nang na-feature o na-ipakita kung unsa ang naa sa syudad sa Hingoog. Nakita na nato maigsoon ang turismo, the good governance, the transparency, the accountability, the livelihood program that will lead to the single-digit poverty program of the province of Misamis Oriental and the city of Hingoog. Grabe, Sir Edmar, no? Ato yung may pasigarbo kung unsa ang naa sa syudad sa Hingoog. Dili lamang diri sa Pilipinas, apan entire globally yun in tawag, Sir Edmar. Muning giingon ni Sir Edmar ni Mayor nga, we are globally competitive city. Pilipinas, ako, ikaw, tayong lahat ay mga sagisag ng kultura. Mabuhi ang Hingoog! Mabuhi ang Pilipinas! Ito ang bagong Pilipinas! Muli, ito po si Christy Cabilugan Doria. And I am Edmar Concon Pabia. Together, we can unite and excel Hingoog City! Ito po ang likhang yaman ng Hingoog City.
ang lungsod ng Hingoog na minsan ang mabisang paraan pa rin tungo sa progreso at kaunlaran ay ang pagbibigay prioridad at kalinga sa inang kalikasan. Hindi man maiiwasan ang pag-akap sa modernisasyon, mahalagang tumalima pa rin tayo sa kultura at kapiligirang pinag-uugatan at pinagmumulan ng kasaganaan. Halimbawa ang Hingoog City sa kahalagahan ng pagbibigay galang at pugay sa mga katutubong komunidad na una nang nanirahan sa ating mga kalupaan. Sana'y patuloy nating pahalagahan at huwag limuting lingunin ang karunungang kanilang walang pag-iimbot na ibinabahagi sa atin. Muli, ako si Donna Cariaga. At ako naman si Ellie Silian. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Sagisag Kultura TV. Filipino. Sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiti. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling, aangat ang galing habang buhay Pilipino. Pilipino. Kami ang lahing kayumanggi mula sa bughaw na langit at dagat. Mula sa pulang alimoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan.